Hi everyone! Welcome to Imee's Recipes. Today ay ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa itong mga green peas patties. Sa isang di kalakihan na kawali ay maglagay ng kaunting vegetable oil. Pagkatapos ay isote ang isang clove na crushed garlic. At pagkatapos ay isunod naman ang 450 grams na green peas. Ang ginamit ko dito ay frozen green peas. Lutuin ang green peas mula 5 hanggang 6 na minuto. Pagkatapos na maluto ang green peas, ay ilagay ito sa isang bowl at isa-isang idagdag ang mga ingredients. Mag-crack ng isang itlog. Ang itlog ang tutulong sa pagbabind ng mga ingredients. Katulong na ang breadcrumbs. Maglagay ng kaunting asin ayon sa iyong panlasa. Isunod naman ang tinadtad na parsley. Huwag masyadong pakatadtarin. Kung walang parsley, pwedeng gumamit ng dahon ng sibuyas o spring onion leaves. Pagkatapos ay magdagdag ng ginadgad na keso o grated cheese. Isunod naman ang breadcrumbs. Damihan ang paglalagay ng breadcrumbs. Kung sakali na malambot pa ang dough, dagdagan ng breadcrumbs upang maging madali ang pag-form ng mga bola-bola ng green peas. At ang pinakahuli ay ang paminta. Maglagay ng tamang dami ng paminta ayon sa panlasa. Paghaluing mabuti ang lahat ng mga sangkap o ingredients. Ngayon, handa nang i-blend ang lahat ng mga ingredients sa pamamagitan ng electric hand mixer or blender ay i-blend ang lahat ng ingredients. Kung masyadong malambot at mamasa-masa ang mixture, ay dagdagan lamang ng breadcrumbs hanggang sa maabot ang consistency kung saan ang texture nito ay kaya ng hawakan at hindi na masyadong madikit para makapag-form ng patties. This mixture. Sa isang plato ay maglagay ng 50 grams na sesame seeds at dito ay pagulungin ang mga patties. I-press ng kaunti ang bawat ball hanggang sa ito ay lumapad ng kaunti. Ngayon ay handa nang i-fry ang mga patties. Kumuha ng isang kawali at maglagay ng vegetable oil. Hindi kailangan ng maraming mantika sa pagpa-fry ng mga patties. Sapat na ang kalahati ng patties ay nakalubog sa mantika.
And here they are, the green peas patties. They are good as finger foods. Let's taste. Thanks for watching.